Ang dami langgam. Pag naayos yan, ayos din yung sa ano. Not all the time na maaayos yung ganito. Kasi lalo't kapag ganyan, no, ang daming langgam na nakatira. Depende kung repairable pa yung board niya. Ito, dinodocument ko lang muna. Ganyan po yan. Basta electronics, nagkaroon ng langgam, definitely, sira yan. Ang dami langgam. So, yan. Talagang may tama yung board na to kasi yung problem nito, hindi lumalamig tong ref na to, tapos hindi umaandar yung compressor. So, kapag hindi umaandar yung compressor, talagang hindi lalamig ang ref. Inverters. Yan, sira ang board niya.